bagong pananaw. Isang mapagpalayang araw Pilipinas, Diyos marhay na aldaw Bicolantya. Welcome po sa 13th episode ng ating kaugnay School on the Air on Corn Production dito po sa probinsya ng Masbate, the Rodeo Country of Bicol. Hatid po sa inyo ng Department of Agriculture, Agricultural Training Institute, ATI Bicol, sabay ikipagtulungan natin sa PLGU Masbate at Provincial Agriculture Office at sa mga lokal na pamahalaan ng 17 munisipyo o corn cluster dito po sa lalawigan ng Masbate. Ito po ang inyong lingkod, si Kuya Mike. Tayo po ay napapakinggan sa himpilan ng radyo sa probinsya ng Masbate, DZIM 98.3 Spirit FM tuwing Sabado sa ganap na alas 10 hanggang alas 11 ng umaga. Opo, isang oras tayo nagsasama-sama tuwing araw ng Sabado sa loob ng 4 na buwan. At sabay-sabay na matututo sa mga makabagong teknolohiya sa produksyon ng mais. Gandang buhay po sa ating 500 farmer enrollees at syempre ang kanilang mga SOA coordinators na nanggaling sa 16 na munisipyo at isang lungsod o corn cluster dito po sa lalawigan ng Masbate. Magandang araw, bayan ng Aroroy, Mandaon, Balot, Milagros, Mobo, Oson, Kawayan, Katayngan, Dimasalang, Palanas, Placer, Esperanza, San Pascual, Batuan, San Jacinto, Monreal at ang syudad ng Masbate. Ngayon pa lang po kami ay taus-puso na nagpapasalamat sa inyong pagsuporta at pagpapahalaga sa mga adikain ng kagawaran ng pagsasaka. Tayo rin po ay nasusubaybayan via YouTube. Just follow us on our official account, ATI Bicol, #Survey Channel, at FB page ng ATI Bicol. At syempre, sa FB page din po ng ating partner radio station dito sa probinsya ng Masbate, ang DZIM Spirit FM. Okay. So, noong nakarang Sabado po ay nasabi ko sa inyo ay may napag-usapan na po tayo doon na unang parte lang. So, ngayong araw po ay pagpapatuloy po natin yung pangalawang bahagi o yung parte ng talakayan sa preparation of silage. Okay? Para talakayan ang mga patungkol dito, makakasama po natin muli ang Provincial Livestock Coordinator ng OPAG Kamsur, ang napakasipag at always available, Ma'am Maria Teresa B. Brascia. So, magandang umaga po, Ma'am Brascia. Kaya, itong paggawa ng corn silage ay isa sa mga naisipan ng ating pamahalaan para maging tulong na technology para maging pakinabang ang corn plants at the same time, yung ating mga ruminants ay hindi mawawala ng kakainin. Di ba kung kayo ay, ewan ko lang dito sa province nyo, kung mayroon na dyan na aalaga ng mga cattle na ginagawang for, anong tawag ninyong, feedlot fattening. Di ba yung feedlot fattening, bibili ng medyo payat na cattle, then naka-tethered o nakabahay, then doon na hindi na siya pinapalabas, doon lang binibigyan ng pagkain, tubig, and yun, gumagawa ng silage yung may-ari. Then, nagkakaroon pa ng supak feeding or force feeding. Then, after 3 or 4 months sa pag-aalaga, mataba na yung kanilang baka, ibibenta na. Kaya, tayo pong mga mag-aaral, o tayo as, kaya pwede rin natin yan ituro sa ating mga kapwa. Yung sabi nga natin, ay isa sa mga objectives nito ay para matuto tayo, gawin natin sa sarili natin, sa atin muna. Then, eventually, tuturuan natin ang ating mga kapitbahay o kapwa technician o ganon. Yan. Then another, di ba yun sa another, ang pagkakaiba din, no? Di ba yung
Yan, na ano na natin na kung maganda, 'di ba? Ano review natin? Review. Ano sa physical characteristic ng maganda ang silage. 'Di ba sa kulay? Yan. Kulay talaga kahit nasa kaya yung ano pag binuksan mo o kung sa plastic naman na medyo transparent, pakita mo na. Na pag maganda, light green or dark green. Depende sa maturity or medyo pag dinagdagan mo naman siya ng, di ba, light to dark green kung depende sa stage ng plant ng iyong corn. Then, kung halimbawa dinagdagan mo siya ng molasses, medyo nag-brown. Samantalang kung sira, ay talagang nangitim siya, black na black. Then, para makikita mo, may mga, ano siya, fungus or black molds. Molds yan. Then, sa pang-amoy, dalawa lang namang ano yan. Yung sa amoy naman, mabango. Yung good silage. Mabango. Then, yung, yung aroma na parang beverage na may konting alcohol. Samantalang kung sira talaga ay hindi maganda or foul smell. Yan. Yan po. Yan. Yung iba, yun nga, sabi nga, mag-stop tayo ng burning. Dapat sa silage ay 0% ang burning. Hindi tayo nagsisiga o hindi natin sinusunog ang ating mga then ito, may kasi dito, yung rice straw, kaunting, kadagdagan sa inyo. Yung rice straw, as animal feed, pwede rin siya. Kasi yung dry matter niya is 90.93%. Pero low digestibility. Diba? Rice straw, low digestibility, high dry matter. Yung crude protein niya ay mababa rin, 4.62. Kung ito naman ay ipapakain mo, siyempre, low quality feed, yung rice straw. Then, low nutrient content, low digestibility, low palatability. Kaya, kung halimbawa gusto mo talagang, may rice ka rin dyan, pwede para maging ma-enhance yung digestion or palatability, yun, urea ang idadagdagan mo siya ng urea, protein source. Yung molasses, energy source, and your water para ma-increase yung moisture content. Diba kasi yung rice, na yan, napaka-dry na. Yan. Kung yung rice is straw. Yan, may add-on ka. Kaya kung titangnan mo, saan na kayo? Diba sa corn versus rice straw? Kasi kung halimbawa may palayan ka, saka may maisang ka, ito naman kasi, pinapakita natin na kung gusto mo rin talagang gamitin yung rice straw as pakain sa iyong hayop, may dadagdagan mo siya ng ibang ingredients. Tulad ng urea, molasses, saka water. Diba? Doon sa urea treated rice straw, yan. Didip. Yan. Para po, may madagdagan ang ating kunting kaalaman. Yan po. Ano po? Sa paggawa ng rice straw, urea treated rice straw, syempre kailangan mo ng rice straw, urea, molasses, saka tubig. Yan. Yung para, ilalagay mo din siya, ididip mo rin siya sa sa hinalong, doon sa diluted. Yan. Ngayon, para kung gusto niyo rin may konting ito. Halimbawa, rice straw, 10 kilos na rice straw, yung urea, 0.2 kilograms, yung molasses, 0.5 kilograms, yung water, 9.3 liters. Ano pa?
Yan. Kung halimbawa, 10 kilo ng rice straw, ang gagawin natin, 10 rice straw, dun sa 10, ilan ang nun? 2%. Di ba 2% is 200 grams, kaya 0.2. Yung sa molasses naman is 5% or 500 grams or 500 milliliter. Di ba? Pag molasses, liquid, kaya milliliter. Then yung water, 9.3 liters or 93%. Yan. Nakuha niyo na po. For every 10 kilograms of rice straw, kailangan nyo siyang dagdagan ng 200 grams ng urea or 2%, 5% na molasses or 500 ml. Kasi yung ml, milliliter sa liquid, grams sa or kilograms sa solid. Pero parehas lang po yan. Parehang po yung equivalent lang. Iba lang yung terms kasi liquid and solid. Yeah, 10 kilograms rice straw, 200 grams urea, 500 ml na molasses, and 9.3 liters na tubig. Yan. Procedure, syempre, puputol-putulin mo din yung rice straw. Then, magkikilo ka ng yung rice straw. Then, kiluhin mo rin yung mga ingredients natin, di ba? Yung molasses, yung urea, tapos yung tubig. Yan. Na natin yun. Kung baga, i-weigh. Magpiprepare na tayo ng tama. Then, hahaluin. Mix urea, molasses, and water. Then, after na, isusok mo na yung rice straw doon sa ginawa mong solution. After nang ginawa mo na yun, nasok na siya, ilalagay mo na sa, kung hindi naman, i-spray mo doon sa pile ng iyong mga, mga rice straw. Pwede yun, isa rin na procedure. Then, after, kung hindi mo isinok, i-spray mo lang siya, pero yung basa talaga siya, then, ilalagay nyo na naman sa lalagyan. Sa container, pero alisin mo rin yung, sobrang hangin. Kaya, bali, siksikin din yan. Then, itali. Itali din. Lagyan din ng label. Lalagyan mo rin yun ng label. Then, 3 weeks din. 3 weeks din yung fermentation. Di ba, on the process na urea, hindi lang yun UTRS, hindi lang siya urea kasi may molasses siya. Yan. Ferment din for 3 weeks. Kaya, kung ba yung palatability ng rice straw mo ay gumanda, yung digestibility kasi lumambot na siya. Palatable na siya kasi bango, masarap ng kasi kahit nga hindi tayo pag tinignan, inamoy-amoy mo, maano na siya, parang may encourage yung hayop natin na kainin yun. Yan. Isa yun. Yan. Pero may mga, may mga precautions. Don't feed to the pregnant animals. Yung treated na with urea and molasses. Huwag mong ipakain sa pregnant animals. For the last 3 months, di ba yung ilang buwan ba ang cattle? Di ba 9 months? Ibig sabihin, on the 7th month, huwag mo na siyang pakainin na may rice straw treated na kasi siyempre hard to digest yun. Pag sa naman, sa kalabaw,
Carabao is, di ba, ano yun? 10 months, 10 or 11 months. Yun. Basta, yung last trimester or last 3 months, wag mo nang pakainin na, yun. Ang nakalagay nga is, feed to large ruminants at age 6 months and below. After 6 months ang pagbubuntis, wag mo nang pakainin ng treated na rice straw. Pero yung sa, naman natin sa corn silage, wala naman doon nakalagay na, sa pag-aaral, ako kasi personally, hindi ko pa naman na-try at, wala na ako ngayong, yung ating kalabaw o baka. Kaya kung wala naman doon naka-restrict. Hindi naman naka-restrict na siya. Bawal ipakain. Yung sa rice straw lang. Pwede rin ipakain to na feed to small ruminants at less than sa pag-ruminants, di ba, yung buntis, last 3 months, wag natin pakakainin. Yung last 3 months of pregnancy. Pag sa naman, sa large ruminant, yung mga large ruminant natin? Carabao, cattle, then, wag pakainin yung below 6 months, old. Don't. Yun ang tanda natin. Huwag pakainin ang large ruminants below 6 months old, of age. Then, sa naman, sa small ruminants, do not feed at less than 4 months age. Di ba yung small ruminants natin, yung sheep, your goat, yung naman kasi yung deer, hindi mo naman masyado yung kung kailan pinanganak kasi nasa wild sila, usually nasa wild. Pero sheep and goat na small ruminants, yun. Do not feed rice straw treated na less than 4 months old. Siyempre, yung digestive system niya ay medyo mahina pa naman. Then, add fresh forage. Sabi na, do ang dapat gawin kung pakainin natin ang ating ruminants na may kahalo rin na fresh forage. Para ma-encourage yung feed intake. Then, gawin din natin doon na gawin din natin na hindi abrupt yung pagpakain. Pag-change natin ng feed type. From fresh forage to silage. Yan. Hindi, or silage or yung treated na mga hay. Yan. Hindi dapat po biglaan. Dahan-dahan lang po. Then ngayon raw, may, doon sa may part ng Calabarzon na, nagiging, na rin siya. Then, may pag-aaral na ang yung rice straw treated with urea ay nakadagdag sa paggatas. So, paggawa ng gatas ng, sa Carabao. Siguro po, mayroong project yung sa PCA, rin namin ito na isa sa gagawin namin recommendations is to try to feed the animals during the, milking time, lactation period, nagpapadede na pakainin ng ganitong urea treated. At magkukuha kami ng data kung talagang nadagdagan yung, kung baka validation, verification, trial. Kasi, sabi sa study nila, nadagdagan yung milk production. Tayo naman dito sa, natin, at our level, pwede rin natin gawin na pag-aaral, yun. Kung may sarili tayong hayop o may tayo. Yan. Ngayon, yung naman, dun sa rice straw, yung hay. Diba? Yung pinatpatuyo. Yan. Na sinasabi, syempre, pag pinutol mo yung, yung
grasses or yung rice na nasa, ano pa siya, nasa hanggang full from doon na sa reproductive stage, yung nagbubulaklak na hanggang sa, ano na siya, sa tillering, maximum tillering hanggang sa nagsisatart ng magbulaklak, mataas yung ano doon, yung protein digestibility. Pero pag tumaas na, halimbawa yung himinicola mo o yung mga grasses mo, na mulaklak na, mataas ang makukuha mong yield. Pero yung digestibility naman niya, bumababa. Diba? Pag ang bata pa, high protein, pero yung nag-iedad siya, malaki naman ang yield o makukuha mong harvest, pero yung digestibility, saka yung protein niya, bumababa naman. Kumbaga, inversely proportional. Inversely proportional yun. Kasi, habang tumatanda siya, ang grass, yung protein niya ay bumababa naman. Saka yung digestibility. Yan. Pero, tumaas yung yield. Pagka dito, inversely proportional. O kumbaga, magkasalungat siya. Yan. Paano raw ginagawa yung hay? Diba? Nag-harvest. Yung grasses, hinarvest mo. Yan, ida-dry. Then, kikilo-kilo ipapak yun. At the time na gusto mong ipakain, kukuha, then, mo siya, pwedeng lang ibabad sa tubig o pwedeng as is na yun na dry, may katabi lang ng molasses na may tubig o pwedeng i-dip mo rin. Sa ngayon po, dyan po nag-ano yung ating sa ating paggawa ng ating silage. Ngayon naman ay dadako naman tayo dun sa paggawa ng pagkain o feed formulation na ang ating main ingredients ay yung corn. Ano raw ang factors to consider? Feed formulation is the process by which different feed ingredients are proportionally combined to give the animals the proper amount of nutrients they need. Sa pag-ano po ng feeds, sa paggawa ng feeds, kailangan po, pag-formulate nun, isasaalang-alang mo. Yung cost ng feed ingredients, yung klase ng animals na papakainin mo. Yan. Ano bang mga available? The first requirement for balancing a ration to a feeding standard, yung amount ng nutrients na kailangan ng isang hayop sa stage of growth niya. The feeding standards or nutrient requirements of an animal depend upon the number of factors. Ano mga factors yun? Pag magpo-formulate ka ng feeds, These factors include body size, ano bang kalakihan niya, anong weight niya. Then, level of production or growth, ano ba siya, buntis, ano ba siya, palakihin pa lang, o siya, bagong walay, hiwalay pa lang. Then, yung temperature ng lugar. Then, yung, sex, anong sex ng ng hayop mo, ano ba siya, lalaki, ano ba siya, babae. Kasi there is no two animals are exactly have the same requirement. Diba? Kahit nakalagay sa pag-aaral o na kahit tayo ay nakasanayan mo na halimbawa, pinapakain mo siya 2 kilo. Halimbawa, ang supplement mo doon sa goat mo is 0.5 kilo of concentrate per head per day. Then doon naman sa iyong carabao ay 1 kilo or 2 kilos concentrate.
Then, syempre, minsan, pag matamlay siya, mahina rin siyang kakain, kaya babawasan mo. Kaya po, yun. Ang ganun. Ang pag, iaano nyo rin, na, ay, magagawa muna ako ng kaunti lang kasi, para matamlay ang hayop ko, baka di maubos yung gagawin ko na for the next 2 weeks. O, yan. Kaya, isasaalang-alang mo yung, ng yung alaga, ano bang concentration niya, ano bang condition niya ngayon. Yan, ano po. The feeding standard must be accompanied and used with feed composition tables that provide information or nutritive composition of feeds. Kaya dun sa kasi naman tayo, lalo sa backyard natin, hindi naman talaga tayo nutritionist, in the sense, kailangan natin yung guide, kahit nga siguro yung mga nutritionist, kasi hindi naman nila yun masyadong kabisado. May guide tayo. Ano ba ang nutrient composition ng mga feed ingredients? Ano po? Nakalagay doon. Halimbawa yung soybean, ano bang crude protein niya, anong presyo niya, yan. Different energy feed have different contents of nutrient per kilogram. Energy feeds are usually compared price on the basis of the cost per kilogram of energy or per unit energy. Protein feeds are usually compared on the percentage basis of the cost per kilogram protein. Anong ibig sabihin nito? Pag nag-compute raw tayo, halimbawa, energy feed. Halimbawa yung energy feed, mag-sample tayo. Soybean, saka yung fish meal, saka yung meat and bone meal. Ano ba ang mga crude protein, nun? Percent crude protein, nandun mismo sa soybean. Ang soybean ay may 48%. Samantalang yung fish meal ay 61%, saka yung meat and bone meal ay 80%. Pero, titingnan naman natin yung presyo. Hindi po ito ang presyong ibibigay ko sa inyo. Yung pricing ay hindi po siya current, kumbaga. For the sake of presentation lang. Ano po? Doon sa soybean na mayroon siyang 46% crude protein, ay nagkakahalaga siya ng 8 pesos per kilo. Pero mahal na ngayon, hindi po. Sabi nga natin, hindi to updated. Then, halimbawa yung fish meal naman ay 60% crude protein, pero yung price per kilogram ay 28 pesos. Then, doon naman tayo sa meat and bone meal, ang crude protein niyang analysis ay 80%. Magtatanong kayo, saan naman natin kinuhan ito? Ang mga analysis po ay sa laboratory po yan kinuha, inanalyze. Yan. Na yun. Ang halaga naman ng meat and bone meal ay 1280. Tingnan nyo, sino ang mababa doon? At sino ang mas mataas ang crude protein? I-kinompute niya price per unit of protein, ang mas mataas ay yung fish meal. Po? Kasi ang fish meal, although 60 pesos per kilogram, ang price, yung crude protein niya, I should say, 60% crude protein, yung price per kilo niya ay mataas, 28 pesos. Samantalang meat and bone meal na 80%, po? Pero 12 pesos siya. Ang lumalabas ay ang per unit na mas mababa ang price niya ay doon pa rin sa soybean. Kasi 8 pesos lang, di ba? Tingnan nyo, 46% crude protein, pero yung presyo niya per kilo is 8 pesos. I-compare mo naman doon sa fish meal na 60% crude protein, pero yung price niya per kilogram is 28 pesos. Pag i-compute mo yung per unit protein, ay lumalabas na
mas mababa ang pricing. Kung baga nagkakalaga lang siya ng 0.17 or 17 centavos per unit protein ng soybean, samantalang yung fish meal ay 0.47, 0.466, gano'n. Kaya 0.47 or 47 cents. Tingnan nyo, nung difference? 17 over 48, ilan yun? Lampas, doble. Parang magti-triple. Yung naman, yung beef and bone meal, although mababa rin at 80% yung crude protein, pero nandun siya sa 27 cents per unit of crude protein. Siguro naman po kung halimbawa hindi nyo masyadong nakuha, magbalik-aral po. Balik-aralan nyo na lang. Kung paano yun. Kung i-compare mo kasi crude protein, ito ang presyo niya. Alin ba ang mas makakalamang tayo doon? Isa po kasi yun sa napakalagang aspeto para ng ingredients para sa pag-formulate ng ating pagkain. Yan. In the above calculation, din doon nga sa napag-usapan, soybean has the lowest cost per unit protein, followed by meat and bone meal. However, soybean are low in methionine. Yan. Kaya lang, ito naman. Mas mahalaga rin kasi, it is also important to remember that the ration should be compounded or calculated in accordance with availability of feedstuff in the locality. Halimbawa naman raw, nakita nga natin na napakababa, ay mas effective o kumbaga maganda yung soybean kasi ang unit price niya per unit protein ay mababa. Kumbaga, unit protein niya ay nag-cost lang ng 17 centavos. Ang naman tanong natin sa ating sarili, ano ba siya available sa locality natin? Mura nga. Yung unit price ng protein. Ang tanong, available ba siya sa ating local market? Yan. Yan, isa pa rin yun. Na dapat i-consider natin sa paggawa ng feeds. Then, yung another is palatability. Ano ba siya masarap kainin? Ano ba siya libre sa mga toxic substances? Yun, isa pa yun sa mga i-consider. Ngayon, ano ang steps pag-formulate ng feeds? Una ay maglista. Maglista tayo ng mga natin. Maglista tayo. Ano bang mga pwede? Una, i-classify mo energy feed, protein feed, source of fats, yan. Source of calcium, phosphorus, then yung mga minute minerals, methionine, yung mga vitamins, Yan, maglilista tayo noon. Then, sunod yung dry matter. Ano ang amount of dry matter, yung protein, yung energy. Yan. Kailangan natin yon. Then, yung minerals, yung vitamins. Dapat kasi balance, sabi nga natin, balanced diet, Yung, sa minerals, among the macro minerals, bilang ibig sabihin, sa mga minerals, ito ang mas malaki ang kailangan, more attention is given to calcium and phosphorus. Needs and allowance for calcium and phosphorus are based on total calcium and either total or available phosphorus. Proper calcium-phosphorus ratio is also important because excess calcium may be harmful by interfering with the availability of other nutrients. Ito naman kasing minerals, minsan in forms of a pre-mixed form. Minsan bibili ka na lang dun sa kasi kaunti lang naman ang kailangan nito per 100 kilograms na na i-formulate. Vitamins naman, the minimum vitamins required by the animals are simply added to the overall ration in premixed form din. Kung ba binibili na lang. Pero
in the advent of yung so yung mga nag-training na sa inyo sa organic, di ba mayroon na tayong fish amino acid, yung mga concoctions, fermented plant juice at fermented fruit juice. Itong mga ito ay nagko-contribute na sa sa vitamins and minerals na no need na tayong bumili ng yung mga premixes. Kailan kung hindi pa tayo nag-undergone ng organic agriculture, hindi pa tayo nakapag-aral ng paano maggawa ng concoctions, yun, bibili na tayo ng mga premixes sa area. Yan. Yan. Sa poultry, halimbawa, kailangan mo sa manukan, metabolizable energy, crude protein, crude fiber, crude fat or ether extract, calcium, phosphorus, lysine, methionine, arginine. Yan. Yan. Kasi, maraming, siguro, kung pwede kayong makahingi dun sa Municipal Agriculture Office nyo ng, mag-search kayo, ano ba yung nutrient recommendations sa broiler type chicken o halimbawa naman sa broiler or meat type, yun sa layers, then naman sa baboy, iba't naman yung weaners, growers, finisher, breeder, lactating, gestating, yan. Kumbaga, mayroon yan table, nutrient requirements of the different animals. Specific kung anong animals. Kasi, kung anong gusto mong ipakainin, sabi nga natin, anong stage of growth, anong condition niya, ba siya, gestating, lactating, yan. Iko-consider, doon niyo siya gagawa ng feeds, depende sa pangailangan ng katawan niya. Yan. Marami tayo niyan. Doon sa, pwede kayong mag-research, pwede kayong pumunta kung malapit kayo sa mga agricultural offices, patulong kayo para makakuha ng table. Kasi medyo limited ang ating oras, mahirap na rin na i-discuss natin yan isa-isa. Then mayroon pa doon isang table, may isang table pa yung mga limitations. Excuse me. Anong sinasabi nating limitation? Limitation in the sense na, halimbawa, mayroon lang siyang maximum inclusion. Halimbawa ngayon, yung compromise, ilan lang na dapat. Hindi ka pwede mag-exceed halimbawa sa 10 o 15 na percent sa iyong 100% na formulation. Yun po. May mga limitation din yan. Dapat hindi tayo mag-exceed kasi sabi nga, pag nagsubra ka doon, either na magastos o naman, mayroong magiging problema sa sa digestion or sa ibang organs or system ng kanyang animal body. Yan. May tayo niyan. Marami, tapos may list of ingredients din. List of ingredients, anong crude protein niya, anong metabolizable energy. Yan. Kasi, pag nag-aral tayo ng more talaga lang sa feeds and feeding, yan, pwede yun editan. Kaya lang, sa natin ito, medyo limited ang ating oras, kaya i-refer na lang namin kayo kung saan kayo makakakuha ng mga guide para sa pag-formulate natin ng feeds. Ngayon, tuturuan ko na lang kayo kung paano, halimbawa, may gusto kayong gawin na 2 ingredients lang nandun sa sa lugar o sa sa backyard o sa farm mo. Halimbawa, gagawa ka ng feeds for non-ruminants. Anong sinasabi natin non-ruminants? Diba? Yung monostomach, yung swine, yung poultry, yan, monostomach. Diba? Gagawa tayo ng modified person square. Bakit sinabi natin person square? Kasi una, maggagawa tayo ng square. Then, halimbawa, sample tayo. Gagawa tayo ng concentrate mixture of feed containing 18% crude protein. Yung 18% crude protein sa non-ruminants, ano yun?
Anong stage ng growth niya? Di ba nasa grower stage. Yan, grower stage. Una, magdodrawing ka. Step 1. Drawing ka ng square. Place the percent portion protein desired in combination of 2 ingredients in the center of the square and the percent protein content of each ingredient in the left corner. Halimbawa, nag-drawing ka ng square. Gagawa tayo, anong gagawin nga natin, di ba? 18%. Yung 18%, ilalagay natin sa gitna ng ating square. Then, so dito sa left-hand corner, sa taas, ano bang mga ingredients mo? Sa taas, sa kanto, lalagay mo halimbawa, corn. Another, dito naman sa baba, soybean. Kasi yun lang ang available. Halimbawa, yun lang ang available na ingredients mo. Then, subtract diagonally. Diba yung, halimbawa, ilagay mo, ang crude protein analysis ng corn ay 8. Diba yung nasa gitna natin, ang gagawin natin is 18%. 18 minus 8, di 10. Yung 10 naman, ilalag mo sa pinaka-lower right-hand corner. Kung iaano mo siya sa lateral, siya, ng soybean. Yan. Di, magiging, magiging 18 minus 80, 10. Yan. Then, naman, yung soybean mo ay 47%. 47 minus 18, ilan yun? 18 minus 47 minus 18, 9, Ayan, 33. Ayan, 33. Ayan, 33. Ngayon, iaano mo na siya. Ibig sabihin, itototal mo muna yun. Tinotal mo na. 10 plus 33, ilan yun? 43. Kaya, 33 over 43, then na naman yung 10 naman over 43. Ibig sabihin, yung product nun ay yung quotient kasi over division. Yung quotient nun ay sa magkaharap, yung baga, yun ang sa corn, and doon sa baba naman, yun ang kailangan mo para sa sa soybean. Kaya yun ang sabi nga natin, 33 parts corn times 100 ay yun na ang naging mo ng corn. Ibig sabihin, maraming corn ang kailangan mo. Yan. Doon sa sa 2 ingredients lang yan. Pwede rin kayo mag-sample, halimbawa magkuha kayo ng corn and rice bran. Yan. Pero ang rice bran naman, paras kasi sila mababa ang crude protein. Yung rice bran naman kasi lang 12. Kaya pwede rin ang i-mix mo na lang yung corn plus fish meal. Di ba, ilan yung fish meal natin kanina? Nasa 60% yung crude protein. Yan. Pwede yun. Combine mo. Kasi 2 ingredients. Using corn as the base ingredient. Yan po. Ayan. Yan. Ayan. Sample lang po yan. Paggawa natin ng Ang sa feeds naman, yung sa another method ng pag-formulate ng feeds ay yung tinatawag nating trial and error method. Ito po ang metodong ito ay yung marami ang ingredients na nandiyan. Yun ang ginagamit natin sa yung mga poultry or livestock feed manufacturers, yun ang gamit. Kasi maglilist down ka ng mga raw materials yung mga nito, paano siya ginagawa? Una, refer to feeding standards. Yung sabi ko, and list the nutrient requirements. Diba sabi ko, halimbawa,
gusto mong gawa ng broiler broiler feed. O, kukunin mo doon. Anong requirements niya? Ano ba siya? Kung grower, ano ba siya? 16% crude protein. O, yan. Then, ano ka na doon? Ano bang mga available na ingredients? Maglilista ka na naman. O, yan. Doon mo na lang gagawin. Ano ba siya? Then, dapat mag-total siyang 100. Yan. Medyo mahaba-haba lang po ito. Ano po? Halimbawa, yun. Gumawa tayo ng sa broiler. Yung crude protein requirements niya is 8, yung metabolizable energy is 30, yun. First, yung nakalagay na dyan yung niya. Mag-ano tayo? Ilan bang ground corn? Ilan bang fish meal? Ilan bang rice bran? Ilan bang ipil-ipil? Para makuha mo, mo siya ng 18%. Ganito yun. Halimbawa, sample tayo ng yung 16% crude protein. Halimbawa, 16% crude protein. Ground corn. Ilan nga yung, ng ground corn? Ilang protein yun? Protein analysis. Ilang protein ang nasa corn? Di ba 8%? Ano mo siya sa decimal. Add, yung di ba, count 2 digits from the right to the left, kaya magiging 0.08. Kaya halimbawa nag-sample ka, 40 kilos, sa 100 kilos ang ilalagay mo. 40 times 0.08, ilan na yun? Yun ang magiging total protein na ibibigay ng 40% or 40 kilograms na corn. Kaya yun, doon na yun. Magkukompute ka ng kada ingredients. Diba, soybean naman. Ilan gusto mo ilagay na soybean? 10 kilograms. 40 na yung corn natin, plus 10 yung soybean, bali 50 na. 10 times, ilan yung soybean niya? 60. Halimbawa 60, ay 47. 47 ba yun? 47. 10 times 47. Di 47, yung protein niya ay 4.7. Kasi mataas. Yan. Ganon. Yun. And so, pag inad mo na yung total protein na nasa pinaka-extreme left, right, na mag-total na sa 16%, yun na, nakuha mo na yung tamang pagkain ng yung baboy. Ay, yung manok. Ano po, yung broiler type. Okay. Yun sa protein lang yun. Halimbawa naman, gusto mo i-compute siya sa yung calcium niya, ganun din. Kukunin mo doon sa table. Kasi may mga analysis siya. Na siya gusto nyo ko na ganito, yung sa calcium yun. Kukumputin mo rin naman yun. Yun. Yan. Ano pa? Kahit sa inong hayop po, sabi ko nga, magtanong tayo dahil sa ating sa Municipal Agriculture Office. Ano raw yung socio-economic considerations? Yun. Ang una ay bakit bago tayo mag-decide, bakit kailangan kong mag-mix? Kasi nag-isip ko, kailangan ko na lang mag-mix kasi ang mamahal ng yung ready mix na Pangalawa, mayroon akong corn dito na available. Mayroon din kaming rice. Then, may nagkukupras kami, mayroon kaming copper meal. Pwede kaming gawa ng copper meal. Yun. Yun, isa yun sa consideration. Then, ilan ba ang papakainin ko? Ano ba ang papakainin mo? Ilan ba yun? Yan. Ilan ba ang papakainin mo? Then, available ba ang mga ingredients ito? Ano ba ang, siya, mahal ba o Yan. Isa yun sa mga katanungan na
socio-economic considerations sa pag natin. Then kung halimbawa nag-decide ka naman kayo na mag-mix kayo for commercial purposes, ano ba yung mga qualifications ng kaya ko na ba? May capital ba ako? Available po yung feed ingredients? Ano ba ang location ng aking gagawing feed mill? Malapit ba sa market o malapit ba sa mga consumers? May mga possible market ba? Ano ba sa akin pangangailangan ng aking farm? Marami ba? Then may excess ba? Yun, mga katanungan yun. Then ano ba, may competition ba na mangyayari? Yan. Marami ba akong magiging kakompetensya? Yan. Then ano bang existing government regulations, rules na kaya kung ano ba, magpaparegister ako sa regulatory ng aking feed mill. Kaya ko na ba? Yeah. Then yung feasibility ng iyong mga paggawa ng feeds yan. Siguro po diyan na po nagtatapos ang ating pag-aaral. Then so kung may mga katanungan kayo, pwede rin balikan natin kung i-chat doon sa chat box o lang po. Kasi nga sabi nga natin, ang pag-aaral natin ito ay medyo mga paunti-unti, pahapyaw lang sa atin. Salamat po. Okay, so maraming salamat, Ma'am Tess, ang Provincial Livestock Coordinator ng OPAG Kamsu. Ayan, mga farmer enrollees, marami na tayong nalaman at syempre, dapat naunawaan po natin. So sa susunod na Sabado ay mas lalo pa nating payayapungin at dadagdagan ang ating mga kalaman sa produksyon ng mais. Okay, so napakabilis po talaga ng oras. Maraming salamat sa DA, PLGU ng Masbate, OPAG at ang 17 LGUs o corn clusters ng Masbate. Okay, sa aming Center Director, Ma'am Elsa, Chief ng IA Section, si Ma'am Prime. Kasama po natin sa technical side si Kuya Chan at syempre si Miss Joy Dean, ang ating admin staff ng IA Section. Maraming salamat po mga ating kaugnay sa pagsubaybay, pakikinig at panonood. Sa sunod na Sabado po ulit, 10 to 11 ng umaga po, same radio station tayo. So muli po, ito ang inyong lingkod, si Kuya Mike, na nag-iwan ng isang masaganang ani, mataas na kita mga kamais. Stay safe and stay healthy. The day of fortune is like a harvest day. We must be busy when the corn is ripe. Sa mais, maa-amaze ka talaga. Diyos mabalos po.